tagapamana ng ating kultura. Mula magulang sa anak hanggang sa susunod pang henerasyon. Sa paglipas ng panahon, sa tahanan at sa ating pakikitungo sa kapwa, nabubuo ang mga katangiang ating pinahahalagahan. Mga katangiang humuhubog sa ating pagkatao at sa ating pagiging Pilipino. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Hayang magiliw, telas ng sinanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manluluping, di ka pasisingil. Sa nagalang tutok sa simoy at sa langit mong pagkaw, ay hinagang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang lang matawad mo'y tagumpay na nag-iingin. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidinig. Luwan ang araw ng walhabing pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Ang inigaya na pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. This is GTV DWDB TV Channel 27, a commercial TV station with 30,000 watt transmitting power, authorized under station license number BSD-0072-2025 REN, issued by the National Telecommunications Commission, valid until May 9, 2028. GTV studios are located at the GMA Complex, EDSA Corner Timog Avenue, Diliman, Quezon City, Republic of the Philippines. The GTV transmitter station is located at Barangay Culiat, Tandang Sora, Quezon City. GTV engineering is headed by Elvis B. Ancheta, Professional Electronics Engineer number 897. GTV transmission personnel is composed of electronics engineers, electronics technicians, and first-class radio operators with licenses issued by the Professional Regulation Commission and the National Telecommunications Commission. Ricardo L. Cabral, Professional Electronics Engineer number 92. Erwin R. Timbre, Electronics Engineer number 3650. Joel M. Agu, Electronics Engineer number 40727. Bonnie Ray A. Ulang, Electronics Engineer number 47499. Jonathan G. Salvo, Electronics Engineer number 19705. Chester Luis C. Banzuela, Electronics Engineer number 59014. Louis O. Siapenko, Electronics Engineer number 15586. Romeo S. Villena Jr., Electronics Engineer number 27179. Ralph T. Palma, Electronics Engineer number 29315. Rodrigo P. Quizon Jr., Professional Electronics Engineer number 875. Eric D. Kalegay, Electronics Engineer number 26010. Ryan Jesus I. Zapanta, Electronics Engineer number 41636. Christian C. Cordovez, Electronics Engineer number 46636. Jefferson V. Dahilog, Electronics Engineer number 24515. Robert D. Santos, Electronics Engineer number 27671. Mamerto D. Logronio Jr., Electronics Engineer number 28729. Celestino A. Vega Jr., Electronics Engineer number 19182. Cecilio III R. Sanchez, Electronics Engineer number 76884. RVP Cariaga, Electronics Technician number 603. Ronald Christian T. Portugal,
Electronics Technician Number 26852. Danilo A. Mapula Jr., Electronics Technician Number 28778. Inocencio Robert D. Maniago, 95-1 PNCR-15029. Arnel V. Arecheta, 93-1 PNCR-6617. Nathaniel F. Santiago, 11-1 PHN-26421. Manuel B. Relion, 99-1 PNCR-21589. Junie D. Sioson, 95-1 PVI-12771. Lucas B. Caminade, 95-1 PXI-12654. All programs telecast on this station have been approved by the Movie and Television Review and Classification Board, seen via satellite in 27 stations nationwide. Luzon, GTV 27 Manila, TV 27 Ilocos Norte, TV 27 Tuguegrao, TV 26 Apari, TV 22 Benguet, TV 26 Olongapo, TV 26 Batangas, TV 26 Occidental Mindoro, TV 27 Puerto Princesa Palawan, TV 27 Masbate, TV 28 Naga, TV 27 Legazpi, Visayas, TV 27 Calibo, TV 27 Rojas, TV 28 Iloilo, TV 27 Cebu, TV 28 Dumaguete, TV 26 Tacloban, Mindanao, TV 26 Dipolog, TV 22 Ozamis, TV 26 Pagadian, TV 27 Surigao, TV 27 Davao, TV 26 General Santos, TV 21 Zamboanga, TV 27 Cotabato, TV 26 Holo. This is GTV. Now signing on. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Sa balita, yan ang aming anata. Easy Double B, Super Radyo 594. Laging naka-alerto, serbisyo, totoo. Easy Double B, kapuso nyo sa radyo. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang, walang iwanan. May paninindigan, matatag, maaasahan. Easy Double B, Super Radyo 594. Kapusong Pilipino, lahat Super Radyo. Easy Double B, serbisyong totoo. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang, walang iwanan. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang, walang iwanan. Easy Double B, Super Radio. Gandang umaga, ito na, el ora ho natin, alas 5:32 na po ng umaga. Malalimang talakayan. Matapang na panayam. Masusing paghimay sa isyu ng lipunan. Ang tanda
tandem na walang urungan. Double Weng sa Double B. Ang tambalan ni na Weng Salvacion at Weng de la Peña. Double Weng sa Double B. Double Weng sa Double B. Kasama sina Weng Salvacion at Weng de la Peña. Ito niyo naman, oh. Radyo na. TV pa. Labanan ng fake news. Dapat totoo. Ayan, may mga dekorasyon na ho ba kayo sa inyo pong mga tahanan? Dahil meron na lamang ho tayong kwanto, ang binibilang na 40 days. Yes. 40 days at Pasko na, mga kapuso. Bueno, buenos dias, Pilipinas. Nandito na po ang Double Weng sa Double B. El Bonita Rowena Weng Salvacion. El Bonito Weng de la Peña. Siyempre, Sabado ho tayo ngayon, 15 ng Nobyembre 2025. Ba, 15? 15? Oo.